Ay, sa nakakita sa akong mama, palihog ko nga. Polio na ko sa Jinsan Malungon. Gamay, sa pabukid daw na. Kisay pangalan? Nakaila sa ni. Kisay ngalan sa imong mama? Reniboy Subang. Muna yung kuyugan, Reniboy Subang. Ya. Ang pangalan sa mama, Trinidad Mura. Kung kisay nakakita? Oh, kasi nakakita sa akong inahan, papolion ako. Pulion? Papulion sa migom? Oh, kaya miss na miss ng mama ko. So ngayon mga kamigom, kumuha kami na ngayon ng yung kahoy kasi sunod Sabado. Pista na sa amin. Pista. Anong kahoy? Ano huhulihin? Yung ipilipil. Yung batilis. Punta kami doon sa ibabaw. Ipilipil o batilis? Na doon tong yung kahoy. Kukunin namin. Taas ng bungtod na to. Asa mang dalan tri. Ito yung farm namin dito, mga kamigom. Farm la nung manoy. Ang laki. Oh, makasamot iglis sa ilong bukila ng manoy. Tututot mo eh. Yung mutot eh. Ito yung mga kamigom mo. Yung kahoy kukunin namin. Ito. Sugod na mo. Ay, ganyan mo na. Ay, gawin ba natin eh? Nakungkot. Ano, bungot mo? Pilipil ha? So yun mga kamigo, may nakuha na kaming kahoy na batilis, pilipil. Yun yung gawin naming sugnod sa ngayong pista. Ngayong Sabado mag-iihaw kami ng baktin eh. Yun, inalasanan yung nung manoy. Anong ginagawa mo dyan, Mang Kiting? Hiniktan ko yung Hiniktan mo? yung kahoy. Bakit mo hiniktan? Para hindi makatakas. Para hindi makabuhi. Puro bida. Yan, mga kamigo mo, kawayan yung ginamit niya. At saanin natin? Saanin mo? Anak mo yung training oh. Ay, sa nakakita sa akong mama, palihog ko nga. Polio na ko sa Jinsan Malungon. Gamay, sa pabukid daw na. Kisay pangalan? Nakaila sa ni. Kisay ngalan sa imong mama? Reniboy Subang. Muna yung kuyugan, Reniboy Subang. Ya. Ang pangalan sa mama, Trinidad Mura. Kung kisay nakakita? Oh, kasi nakakita sa akong inahan. Ayaw na puli ah. Napapolion ako. Pulion? Papulion sa migom? Oh, kaya miss na miss ng mama ko. So yun. Na-miss na pala ni Mang Kiting yung mama niya. Gusto niyang makita. Sana umuwi daw dito sa migom.
Yun mga kamigom, no. Papahuway muna kami dito dahil akyat kami doon sa ibabaw. May nagkupras doon, mga kapitbahay namin sa Migom. Yan mga kamigom, oh. Yun, may umuusok doon. Puntahan namin. Itong sapa na ito mga kamigom, dito kami nanguhuli ng uwang at baki. Yung palaka, dito yun. Masyadong masukal. Klaro kayo ang halinon aning koprasa. Mo dyan panghikay sa pista, klaro kayo. Sakpa na, ilhan kayo. Agiyaw na sila baboy. Muna si Julie Katubay. Wala yung gwapo. Nang regards to iyahang igsoon sa Manila. Dito? Pero sweet og sa tong babae, si... May. Sige ito yung ngalan, oy. Marilo, Puerto Katubay. Sige ba itong comment sa Facebook. Na yung mga igsoon. Si Junior Sawa. Ang imuhang igsoon sa Manila nang ungan. Gusto mo tanaw mo ha. Si itong babae. Gapon dagwaya. Morong dagwaya gapon. Sawa gapon. Well jay. Nagunsa mo nagpatsisyon? Unsa man ang gitiran niyo? Bako. Tabako. Oh, abi na mo ko ana. Day yung ika. Ha? Bunyag. Ngayon, wala man sa tinuhan ngayon. Pindira na ayo sa kanang tinuhan ba? Ngawan. Moderno naman taron. Paglisong ka? Yung mga kamigom. Ito yung kupras ng kupras. Ito yung konsumo namin dito. Kikitin ko. Gigit-git ang kopras. Mga konsumo namin dito. Makaon din ang kopras dahil manggiting? Kaon na. Uy, luto na po ng kopras ha? Luto na. Luto na. Berbeda. Kopras, konsumo sa Migom boys. Mata dapit. Ayan lang makakuha ka. Makakuha baka no? Ha? Ano po yung mga kamigom sa mangkiting nangawat na po globe. Di na maulo na eh. Yung mga kamigom. Ano, wala na kuha eh. Sabi anak ng mambukod sa batong simbang. Dulo na naman sa'yo. Kili, bagitun. Gay, kasakit. Bagitun. Yung pag-assist kami, di pa muna sige pagkagawas-awas mo. Wala may lusa pag baboy na. Manita kami ka mag-itan. Kasi ka magkabot ang ramuyak. Subara sa bagay. Bigla na ramuyak. Ay, binong ka. Pagprasa yung ulang yung kabakal eh. Bigla lang naman ka. Ito kilo. Ito yung pakiawa ng imuharang kahoy. Kaya lang ba? Ito ba man yung pakyan?
Ikaw, tumba? Ada po naman ito, burger ang tungkol. Ito, tingin. Isulod. Kurot, gina. Wala ba lang matay ko ng urot? Pwede ko bantay ko. So mga kamigom no. Dito na namin tatapusin tong video na to. Salamat sa inyong panonood. Sa kalibur gitu yan.